And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Sinayang ko ang sarili ko sa taong akala ko kaya akong panindigan hanggang huli. Hi, DJ Rocky. Isa ako sa mga tagapakinig mo. Gusto ko lang sanang ibahagi sa'yo ang kwento ko. Itago mo ko sa pangalang Yen at ito ang aking secret file. Nandito ako ngayon sa Jeddah. Isa akong OFW. Bago lang ako dito. Galing kasi akong Kuwait. Umuwi ako ng Pilipinas at ngayon nga ay bumalik sa Saudi para makipagsapalaran uli. Dahil kailangan. Mahirap ang buhay. Minsan na akong nagtiwala. Pero ito ay nasira. October 2020. Meron kaming group chat ng mga kaibigan ko. Dahil sa pandemya. Dahil nakakulong lang sa bahay. Na pinagtatrabahuan ko kaya madalas boring. Kaya ang ginagawa namin para malibang, gumagawa kami ng grupo na kahit sino pwedeng isali. Tapos isang araw, naisali namin ang isa ring kakilala. Nang minsang mag-usap-usap kami ng mga kaanak ko sa side ng father ko. Itago natin siya sa pangalang Kay. Habang nag-uusap kami sa group, nagtataka ako. Kasi nag-PM si Kay. Pakiramdam ko, bored ako. At since kamag-anak ko din naman siya, gusto ko lang makilala. Pero gusto niya na solo kaming mag-uusap. Kaya pinagbigyan ko. Kaso, dumalas ang pag-uusap namin. Hanggang sa naging kami. Nagustuhan ko siya dahil marami rin siyang pangarap tulad ko. Naikwento niya sa akin na gusto niyang mag-apply sa army. Hanggang sa sinabi niya na mag-e-exam sila. Naisip ko na suportahan siya sa kung anuman ang desisyon niya at sa pangarap niya. At may naisip ako. Bibilhan ko siya ng sapatos bilang sorpresa ko sa kanya. Kaya lang, nakahalata siya. At ang sabi ni Kay sa akin, kung gusto ko raw siyang bilhan ng sapatos, ay ipera ko na lang. Yun na lang daw ang ipadala ko, imbes sa sapatos. Ipera ko na lang nang mabili niya raw ang ibang pangangailangan niya. Sa totoo lang, DJ Rocky, pag nagmahal talaga ako, ginagawa kong mundo. After 2 months, nakuha na ang resulta. Nakapasa siya. Tuloy-tuloy na ang suporta ko sa kanya, financially. Gawa ng mga aktibidades at mga papeles niya. Kaya palagi akong nag-a-advance sa amo ko. Minsan nga, 3 beses sa isang buwan akong kumukuha sa amo ko para lang masuportahan ko siya. Hanggang sa nakapasok na siya ng training. Tuloy pa rin ang suporta ko sa kanya. Naisip ko rin na bilhan siya ng cellphone para paglabas niya, may bago na siyang cellphone. Kaso nga lang, nagipit ako dahil
ako rin ang nagbabayad sa motor na inutang niya nung wala pang kami. Hirap na hirap ako financially. Umaasa ako sa sinabi niyang paglabas niya ng training, ako naman ang tutulungan niya. At hindi na ako babalik ng ibang bansa. Kaya sa sobrang kagustuhan kong maibigay sa kanya lahat, umutang ako ng pambili ng cellphone niya. Every 2 months, katumbas ay 6,000 sa Pilipinas. Plus, motor pa niya na binabayaran ko at allowance niya. Kasama rin ang mga pambili ng pangangailangan niya. Kaya minsan, hindi ko na nabibigyan ng tatay ko kasi nga, nakafocus ako sa kanya. Kasi naniniwala ako sa sinabi niyang, babawi siya pag successful na siya. Hanggang sa nakalabas na siya ng training, nakauwi siya. Pagpunta niya doon sa amin, pakiramdam ko ay ibang-iba na siya. May nagbago. Iba ang pakikitungo niya sa akin. Ang epekto nito, stress at anxiety. Nag-overthink ako at hindi ako nakakatulog, kaiiyak gabi-gabi. Hanggang sa nagkakasakit na ako. At ang pinakamasakit na parte, alam naman ni Kay na may sakit ako pero wala siyang pakialam. Tumawag pa ako minsan sa kasamahan niya at sabi ko, baka pwedeng magkausap kami ni Kay. Dinig na dinig ko yung sinabi niyang, ayoko makipag-usap dyan. Ang sakit nun, DJ Rocky. Akala ko, eto yung taong mag-aalaga sa akin. Tumawag ako sa parents niya dahil nireklamo ko ang ginagawa niya. Pero, dahil anak nila, yun ang kakampihan nila. Hanggang sa nahuli ko siya na may kausap na ibang babae. Aksidente niyang napindot ang isang cellphone niya habang kausap niya yung babae. Hindi pa doon nagtapos, may nag-send pa ng picture sa akin na magkayakap sila ng babae sa loob ng kwarto. At doon na ako parang binuhusan ng tubig na malamig. Nanginginig, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Tarantang-taranta. Tinawagan ako ng parents niya dahil nag-post ako sa Facebook tungkol sa nangyayari. Ako pa rin ang lumalabas sa masama. Kailangan ko pa rin intindihin ang anak nila. Sa sobrang sakit ng pinagdaanan ko, hindi ko alam kung saan ako mag-uumpisa. Nakakagawa na ako ng maling desisyon. Naubos ako, DJ Rocky. Umuwi ako ng Pilipinas na walang-wala. Kahit isang gold na nabili ko sa sarili ko, walang-wala. Kaya, sa mga tagapakinig mo, mapa-OFW o kung anumang propesyon, wag na wag ninyong ibibigay lahat. Dahil may mga taong magaling lang sa salita. Kahit kadugo mo pa yan, kaya kang traidorin. Marami akong natutunan sa mga pinagdaanan ko. Kaya nangako ako sa sarili ko na babalik ako sa mga magulang ko. Ibabalik ko ang sarili ko. At itatama ko lahat ng mga nagawa kong pagkakamali. Babawiin ko yung sarili kong winasak nila. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Yen. At ito ang aking secret file.